tayong bagong vlog na meter base, 3 base. At bago po yan, shoutout muna kay Jabog, kay Jolly Mar, Mark De Leon. At sa nag-request ng video na ito na si Ram Metric. So ito po yung meter base na 3 phase. So paliwanag po natin kung ano yung mga terminal nito. So itong meter base na to ay para sa 3 phase. Meron siyang line 1 at saka line 2 at yung line 3. Then meron siyang neutral. So ang tawag dito sa meter base na to ay 7 jo o 7 ipin o gilagid, no? Kasi 7 jo. So parang nga naman siyang gilagid, yan. O ipin, yan. So ito yung line 1 para sa line 1 na linya. Then ito yung para sa line 2. Then ito yung para sa line 3. Then ito yung neutral niya para sa metro. Ayan. So itong service entrance, itong terminal nito is para sa neutral. So itong side na to, ang side na to is for service entrance, then side nito is for the load side. So mapansin ninyo meron tong protective shield. So kasi medyo mas malapit siya. So masyadong malapit yung terminal dito, kaya nilagyan ng protective shield. So sa ibang mga meter base o sa mas advanced na meter base na ganito, meron silang bypass na tinatawag dito o may lever. So bukod sa breaker natin, meron din ditong off-on o off na lever na natatanggal yung connection nito. So yung mga advanced na gano'n, no, meron lever dito bago nila tanggalin yung meter base. So sa sistemang ito, so wala tayong bypass na para ma-off. So permis yan na naka-connected yan. Compare dun sa may bypass, so na-off yan. So nahihiwalay niya yung service line sa load side line. So ulitin lang natin, ito yung line 1, line 2, line 3, then yung neutral na slot. So sa neutral na slot, merong wire yan kumonekta dun sa baba. Then ito yung terminal niya para sa service end, o sa load side papunta sa building o sa isang restaurant. Then ito papunta sa service line. So ito yung service entrance o galing sa electric provider. Then ito yung pupunta sa load side sa mga restaurant o sa isang building. So ginagamit ito sa mga ideal to sa mga restaurant. Restaurant katulad ng McDo o kaya Jollibee. So 220, then 220 rin to. So may pagkakataon na nagre-request yung designer o yung may-ari o yung engineer. So minsan ito ginagawang 220 mismo yung isang linya, then ito 110 110. So depende nga, no, kung ano yung ibababang supply dito, pwedeng 110 110 and 110. So pwedeng 110 110 110 equals 360. So 360. Meron din pinababa yung electric provider na 110, 110, then 220.
No? So may instance pa nga na minsan is 380 o 360 yung needed ng isang restaurant o isang load. Mayayari dito is 360 or 220 plus 120 o 110 is equals to 360. Pero may instance nga na ano, may loading na o may isang load na nangangailangan ng 3-phase. 3-phase tapos ang voltage niya is 380 o 360. So ang kailangan niya is 360, 360, 360. So tatlong 360 na. So depende sa electric provider ang ibababa niyang source ng line. Then depende rin siyempre yun sa nag-design ng loading kung ano ang ibababa niya. So ulitin natin, ito yung line 1, then line 2, then line 3, then ito yung neutral terminal. So mapansin nyo naka Allen wrench na yan. So kaya pwedeng mahigpit ang higit ito dahil Allen wrench. So meron tayong sample, ito yung sample nga yan. Ito yung sample nga na galing sa service, sa service line. Dito sa load side ay wala pa. So mapansin nyo dalawang guard yung ginamit namin. So bakit dalawa? So wala tayong mas makapal na wire, kaya yan muna ang ginamit namin pang samantagal. So para medyo mas makatipid, kumbaga. Kasi wala tayong makapal na wire, kaya pinagsanib na lang yung dalawang number, dalawang number 10 o number 8 ata to. So number, so ito pinagsanib yung dalawang number 8. So pansamantagal po yan. So nakita nyo, ito yung line 1, then line 2, line 3, then yung neutral. Then ito yung neutral papunta sa load side. So para sa ano to, so protective shield lang yan para dito sa katabi niyang linya rin. Allen wrench na po siya. Yan. So kailangan natin ng Allen wrench, hindi na Phillip. Allen wrench na po kailangan. A few moments later. Metro natin. Ito yung metro, 3-phase. So tingnan natin yung slot nito. Kung makita nyo, ito yung slot niya. So kagaya nung nandun sa taas, so ito yung line 1, line 2, line 3. So ito, line 1, line 2, line 3, then yung neutral niya. Ito yung neutral niya. So di naman tayo magkakamali dyan. No? Pag sinalpak natin yan, pag ganyan. So yan, makikita nyo. So ito, clip to. Nag-acto as yung clip natin. So clip yan para hindi basta-basta mahugot. Ito yan. Shoot natin din yan. So ito, yan yung apat na clip. Then ito.
So cover niyan, gaganyan lang. Shit mo lang yung ganyan. Yan, clip niya. So sa mga bagong nanonood, please subscribe, watch my channel, and click the notification bell na rin ho. Yun lang po at thank you, salamat.